Shoutout mga idol sa lahat ng laging sumusuporta sa aking channel. Taos pusong nagpapasalamat ako sa inyo sa mga bago nating subscriber. Sa laging nagkukumin sa ating mga bagong upload. Sa ating mga member na walang sawang nagmamahal at patuloy na sumusuporta. Shoutout kay Idol Amadio, kay Gerald Anubo, Norlin Picatsi, kay Idol Lady B. Sibinitri, Jose Fasificador, Rona Villaluz, kay Ati Bing Batingber, Matt Meraboyno, kay Glyn, ang mga mahal natin na blind community. Shoutout sa inyo. Shoutout din sa asawa ni Val Dayot uh, galing sa Kalinog, Iloilo. Happy birthday kay Eva M. Dayot. Ngayong August 29. Maraming salamat at mabuhay po kayo mga idol. Simula na po natin ang ating kwento. Wika itong si Ide. Ano ang nangyayari sa kanila, Lina? Magsabi ka ng totoo. Nandito kami para tulungan kayo. Matagal na tayong nagsama-sama sa lugar na ito. Kaya tayo-tayo rin ang magtutulungan. At kung may mga nagiging problema kayo, sabihin ninyo sa akin. Ngunit ngumiti lamang itong si Lina at ang sagot nito, Hindi na kailangan, Edie, at wala kaming nagiging problema. Nasusugatan lamang ang aking asawa at anak dahil inataki ang mga ito na isang hayop doon sa kakahuyan. Huwag na kayong mag-alala. Tumayo na itong si Edie. Ang sagot naman nito sa ginang. Baka nasusugatan si Joaquin, Lina dahil sa pakikipaglaban sa mga ito, kinatata si Mion kagabi. Tama ba ako? Napatitig ang ginang sa kanila at kita agad nila na parang hindi ito mapakali. Alam na pala ng mga ito ang nangyayari sa kanyang asawa kasama ang ibang mga batitaw at kasama nitong si ide ang tatlong matatanda na nakakalaban nila ni Joaquin. Wala na itong magawa pa nasusukol na siya at napaluha na lamang itong si Lena. ka uli ni Edi. Pagbibigyan namin kayo ng isa pang pagkakataon, Lina. Makipagtulungan kayo sa amin. Batid kung hindi kayo lubos na masama. Kailangan namin na mapalayas o mapatay ang mga kamag-anak ninyo na nakatira doon sa may bakawan. Makipagtulungan kayo sa amin. Marami na silang labiktima pa. Hindi pa uli ang lahat. Tuluyang napagulgol itong si Lina at sinabi na ang dahilan. Hinihintay lang nila na maglabing walong taong gulang ang kanilang anak na dalaga bago para magiging ganap na batitaw na din ito. Ito na din kasi ang pagkakataon para kunin na ang kanilang anak na dalaga at dadalhin na ng kanilang mga kamag-anak na mga batitaw. Ngunit bago mangyari ito, kailangan nitong si Josefa na makakain muna ng laman ng isang tao. At kailangan na makapatay bilang urdin sa kanyang pagiging halimaw. Sa tagal ng panahon ng paninirahan nila ni Joaquin dito sa Baybay Tangon, na pagpasyahan nila nakalimutan na sana ang kanilang pagiging batitaw at mamuhay ng simple na tulad ng mga normal na tao. Ngunit hindi nila inaasahan na tutuparin pala ng mga kasamahang batitaw ang napag-usapan nila. Matagal na ang panahon na lumipas ang tungkol sa kanilang anak na babae. At ngayon, wala na silang magagawa pa kundi sundin ang kagustuhan ng mga kamag-anak nila. Kung ganoon din na, tutulungan namin kayo. Nandito kami para labanan ang mga kampo ng kadiliman. Lalabanan namin ang mga kamag-anak ninyong mga batitaw. Tulungan ninyo kami at sabihin ninyo ang kahinaan nila. Sa pagkakataon na iyon, gising na din pala itong si Wakin at narinig ang lahat ng kanilang napag-usapan. Nagtataka pa nga itong si Ide nang gumalaw na ito at may nakita din silang luha sa mga mata nitong si Wakin. Pilit itong makabangon kaya inalalayan na ito ni Lina. Wakin, huwag ka munang gumalaw malubha pa ang mga sugat mo. Nang tuluyan na itong makabangon, huwi ka nito sa ng boses. Kaya ko na, Lina, huwag kang mag-alala. Ipagpatawad ninyo, Ide, kung may mga nagawa man kami na mali. Napakabuti mo sa amin. Ngayon nagsisisi na ako sa aking maling desisyon na muntik pang ikamatay ko at ng aking anak makipagtulungan kami sa inyo kahit na mga man ang buhay namin. Lina, kunin mo ang supot na nakalagay doon sa may altar. Sinunod ito agad ng ginang at pumasok ito doon sa isang kwarto. Pagkalabas nito, mayroong bitbit na ito na isang supot. Inabot agad ito kay Joaquin ang sabi nito sa kanila. Ang supot na ito, Ide, ay naglalaman ng mga pulbo na galing sa buto ng aming mga ninuno. Ipahid ninyo ito sa inyong mga armas. Kahit nadapis lamang ang pagkatama nito sa mga katawan namin, maaari pa rin itong ikamatay dahil sa tindi ng laso nito sa mga katulad namin na mga batitaw. Hindi ito gumagana kung kami mismo ang gumagamit. Ngunit kung ang mga gumagamit ay may mga taglay at karga galing sa kakayahan ng Kanana, agad na magiging epektibo ito. Ibinigay ito ni Joaquin sa kanila at tinanggap naman ito ni Ide at pagkatapos ibinigay naman kay Tata Simeon. Tata Simeon, kayo ang bahala sa bagay na ito. At pagkatapos maibigay ni Ide, lumapit pa ito kay Joaquin. Joaquin, Maraming salamat at nagtiwala ka sa amin. Ngayon din, pasasamahan ko kayo ng aking mga tanod para maprotektahan kayo laban sa mga kamag-anak ninyong mga batitaw. Matapos ang kanilang pag-uusap, umalis na si Naidi doon sa lugar nila ni Joaquin. Naiwan naman doon ang kanyang apat na mga tauhan para bantayan ang buong pamilya nitong si Joaquin. Habang sinatata si Mion, pagdating ng mga ito sa bahay nila ni Edi, agad na sabi ng mga ito na pupuntahan nila ang dalawang bahay doon sa batuhan. Wika nitong si Tata Simeon. Ngayon, Ide, na may hawak na kaming mabisang armas para sa mga batita Habang iniinda pa ng mga ito ang kanilang mga natamong sugat kagabi, tatapusin na namin ngayon din ang mga halimaw na iyon. Kayo na ang bahala, Tata Simeon, ipapatawag ko din ang mga tanod sa ating lugar para alalayan kayo at dagdagan ang mga magbabantay doon, kinawakin. Patnubayan sana kayo ng ating Panginoon at pagtagumpayan ninyo ang inyong lakad, Tata Simeon, Manong Fidel, Manong Sixto. Matapos na maipahid ng tatlong matanda ang mga pulbo na ibinigay ni Joaquin sa kanila, doon sa kanilang mga armas ay umalis na ang mga ito at papunta na doon sa batuhan. Makalipas ang ilang minuto, papalapit na ang tarto doon sa mga batuhan ng pangpang. -pang. At pagdating nila doon sa tuktok, agad na papunta na sila doon sa dalawang bahay. Ngunit may nakita silang tatlong katao ang lumabas doon sa bahay. Isang matandang babae, isang binata at isang dalaga sinalubong sila ng mga ito at huwi kaagad ng isang matandang babae. Ano ang kailangan ninyo sa amin? Naliligaw na naman ba kayo? O talagang nasanay na kayo na basta-bastat na lamang na pumasok sa mga kabayan? Ang sagot naman ni Tata Simeon. Hangal ka. Nandito kami para tapusin na kayo, mga kampon ng demonyo. Alam ko na malubhang nasusugatan ang mga kasamahan ninyo dahil sa labanan namin kagabi. Dalawa lamang ang pagpipilian ninyo. Ang tuluyan ng lisanin ang lugar dito sa Baybay Tangon at bumalik sa inyong pinanggagalingan. Umamatay sa aming mga kamay. Napakatapang mo naman tanda. Hindi dahil nasusugatan mo. Ang aking mga alipin ay gano'n na lamang ang lakas ng inyong kalooban. Sige, mas pipiliin ko ang pangalawa. Ngunit hindi kami ang mamatay, kundi kayo. Biglang nagbago ng anyo ang matandang babae, pati na rin ang dalawa pa mga kasama. Napapansin agad nila ni Tata Simeon na kakaiba ang bangis at laki ng matandang babaeng batitaw. Mas malaki ito sa mga kasamahan. Umaatungal na ito ng napakalakas at biglang nawala sa kinatatayuan. May nasipat na din si Tata Simion na nagsilabasa na dalawa pa doon sa kanilang bahay at agad na nagpalit ang mga ito ng anyo sa pagiging halimaw. Napagulong at napatalon ang tatlong matanda dahil biglang sumulpot ang mabangis na batitaw at pilit silang inaabot ng mga kalmot. Napakabilis din ito kumpara sa ibang mga halimaw. Ilang sandali pa, naabot na nito ang paa ni Manong Fidel at inihambalos ito doon sa batuhan. Agad na napaigik ang matanda nang tumama ang likod nito sa bato at pagkatapos hindi pa ito tinigilan ng halimaw. Binitbit pa itong si Manong Fidel at inihampas ang katawan doon sa nakausling bato na nasa gilid ng pangpang. -pang. Mabuti at maagap itong si Tata Simeon. Agad nitong nahawakan si Manong Fidel at hinila agad ito para hindi tumama doon sa nakausling bato. Habang itong si Manong Sixto galing sa likuran ng halimaw, pinaghataw na niya ito gamit ang matalas na itak. Muntik na niya itong tamaan. Nakatalon pa ang halimaw at naiwasan ang kanyang mga pagatake. Ang tanong naman itong si Tata Simeon, Fidel, kaya mo pa ba? Namimilipit sa sakit itong si Manong Fidel ngunit agad itong tumayo. Kaya ko pa, siyempre, Simeon. Kalabaw lamang ang tumatanda. Tara na, tapusin na natin ang mga halimaw na iyan. Napangiti na lamang itong si Tata Simeon. Ang dalawang batitaw na kasama ng matandang babae ay papasugod na sa kanila. Gumulong agad itong si Manong Fidel at inabot ng mga tagpas ang mga ito. Agad naman na tumalon ang mga ito sa itaas at inabot sila ng mga pagkalmot. Mabilis din itong si Tata Simeon. Hinampas niya agad ito sa hawak na buntot pagi at nahagip niya ang isang halimaw sa paa. Agad itong bumagsak at namimilipit sa sakit. Patuloy na pinaghampas ito ni Tata Simeon hanggang sa mapasigaw na ito at mapaangil. Sinubukan naman ng isa Natulungan ang kasamahang batitaw, ngunit agad na tinamaan ito ni Manong Fidel gamit naman ang pamalo na hawak ng matanda. Tinamaan niya ito sa likod at liig kaya sumunod ito na bumulagta doon sa isa pa. Walang tigil na pinaghampas nila ang mga ito hanggang sa mapangasab na naman ang isa at binawian na ito ng buhay. Pati na rin ang isa, nawalan na din ito ng buhay. Paglingon ng mga ito, nakita nilang tumilapo na itong si Manong Sixto nang tamaan ng sikwat ng matandang babaeng batitaw. Tumama ito doon sa batuhan. Kaya agad ito natumba nang bumagsak sa lupa. Ramdam agad ni Manong Sixto ang sakit sa katawan. Hindi pa tuluyan na gumaling ang kanyang mga sugat na natamu kagabi. Kaya muling bumukas ang mga ito at tumulo ang dugo nang tumama siya doon sa batuhan. Mabilis naman ang kilos nila ni Manong Fidel at Tata Simeon. Mabilis na tumakbo ang dalawa papunta kay Manong Sixto para tulungan ang kanilang kaibigan. Dahil nakita nilang papasugod na kay Manong Sixto ang matandang babaeng batitaw. Habang nakasunod, ang dalawa pa. Doon naman sa mga kabahayan ng mga ito, nakita din nila ni Manong Fidel at Tata Simeon ang tatlong mga batito ang papalabas doon sa mga bahay. Ang mga ito ang nasusugatan nila sa labanan kagabi. Kahit na may mga sugat pa ang mga ito at hindi pa bumalik ang lakas ng kanilang katawan, kailangan nilang tulungan ang mga kasamahang batito. Napapasigaw pa nga ang mga ito at napaatungal nang makita ang pagkamatay ng dalawa nilang kasama sa kamay nila ni Tata Simeon at Manong Fidel